Woo! Halos wala tayong makita mga kabarako Naging accident prone area na kasi itong lugar na to. Pamplona National High School. Ay, may sementeryo. Kita nyo naman yan parang kuweba. Welcome to Camarines Norte. Nasa Basud na tayo. Pero originally sabi nila ng mga taga rito, ito ang pinaka original na bitukang manok. Buti na lang bagong gulong natin. Saktong sakto sa mga kurbada dito. Camarines Norte State College. Kapitolyo ng Camarines Norte. Grabe, napakaganda. Grabe, lalaki talaga ng no? Dito tayo ngayon sa Bagasbas Beach. Ayan nakikita niyo sa aking background. Welcome sa Labo Bridge. Uy, grabe. Siguro Mount Labo ba yan? Mount Labo. Mag-oversea tayo. Yun Diet Express nasiraan. Naku. Yan mahirap pag nasisiraan. Masarap maligo Nakakapagod na. Alright, 10:46. Nasa sentro na tayo ng Santa Elena mga kabarako. Magandang umaga sa inyo. Pabalik na tayo nito ng Pasig City at ngayon maulan na naman. Yan, lagi yatang inaalat ang biyahe natin pero wala tayong magagawa. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating biyahe. Dito pala tayo sa ating bayan, San Jose, Camsur. At dahil bare months na, madilim pa rin kahit alas 5 na ng umaga. Liko na tayo sa bandang kanan, sa Goa, Camsur pala tayo dadaan. Dito na pala tayo sa Kulasi Bridge. Dito tayo kakaliwa sa spillway na to. Ayun, at dito na pala tayo sa Goa Central Terminal. May ilan nilang mga pasahero, mga sasakyan dito. Yun, at buti na lang pagdating natin sa may malapit sa Tigaon ay biglang lumiwanag at umayos ang panahon natin. At yun nga, may nakasabayin pa tayo. Malamang pauwi din ng NCR yun. At yun, dito na pala tayo sa sentro ng bayan ng Tigaon, Camsur. Medyo maliwanag na pagdating natin dito. At yun, solong-solo pa rin natin ang kalsada. Siyempre, tunog pa sila. Iyon ang masigurado nating maayos ang panahon. Tumabi na tayo dito sa bandang Tigaon upang magtanggal ng Magic Kapote. Good morning. Tama oras natin 5:37 ng umaga. Dito tayo sa Barangay Panagan, Tigaon, Camsur. Yan, dito na tayo nag-open ng camera. Medyo maulan kasi paggagaling sa amin. Ito, pagdating natin dito sa Tigaon, sobrang ganda na ng panahon. Nagtanggal na kami ng kapote. So back to Pasig tayo today. Flex nga natin tong camel back seat natin. Very nice. Hindi na nadudulas yung OBR ko. Alright, let's go mga kabarako. Puro pag-ulan dito Hindi man lang tayo nakapa-enjoy ng sulit. Mount Asog. Galing tayo dyan nung isang araw sa may Iriga. Alright, good morning sa inyo. Welcome sa Team Barako Moto Vlog. Panibagong episode ng ride natin going back to Pasig City. So huwag kalimutan na panoorin, like and share ang ating mga videos. And if you like our content, please do subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga rides natin. And also like, follow and share us on Facebook, Team Barako Moto Vlog. At saka si Mrs. Barako may page din siya, pakisuportahan na rin. Maraming salamat sa inyo. So ride safe. Samahan nyo kami sa aming biyahe. Napakaganda ng umaga dito ngayon Kitang kita ang Mount Isarog. Ngayon lang nagpakita kung kailan na tayo pauwi. Let's go. Siyempre shoutout sa mga taga bayan ng Tigaon.
Kay Kabayan Regino Permin, shoutout sa iyo Kabayan. New Moriones, Ocampo Camsur na tayo. 5:41 ng umaga. Hanawan crossing na tayo. 5:44 na umaga, Pinit Ocampo Camsur na tayo. Let's go! Maganda ang kalsada dito sa may area nito. Napakaganda ng tanawin, no? Grabe, very green. Wow, ang hamog. Woo! Siyempre, shoutout sa mga taga-bahay ng Ocampo. Ginagawa mo. Kabariwan, Ocampo Camsur. 5:55 ng umaga. Nag-start na rin ang widening dito sa bayan ng Pili galing ng Partido area. Ayan o, 4 na lanes na rin yan. Alright, 5:57. Kanan na tayo dito sa Pili Diversion Road. Ayan, ongoing yung mga construction ng kalsada dito. Laka rin pala nitong Pili nito. Akalain mo mayroon pa sila mga barangay dyan papunta ng Mount Isarog. At nabawasan na, naalis na yung mga lubak-lubak dito na lagi nating dinadaanan dati kasi ginagawa na. Ayan, so yung dito, ito na yung mga maraming lubak dati. Kita nyo naman, bagong-bago yung kulay ng semento rito. Ibig sabihin, bagong gawa. Tamang oras natin, 6:03 ng umaga. First gas up natin dito sa Petron Pili Motorway Zone. Pagkakalabas lang ng Diversion Road, 300 pesos, 4.43 liters. 67.80 ang litro dito mga kabarako. Thank you. Exactly 6:40 ng umaga. Nasa Naga City na tayo. Shoutout ka pala kay Sir Efren Serio ng Naga City. Salamat po sa palagiang pagsuporta sa amin. Wow, napakaganda nitong Vista Mall dito. Pagdaan namin dito nung September, wala pa yung Jollibee na yan. Dito sa may papasok ng Almeida Highway. Malaki yung Jollibee dyan Dito tayo dadaan sa may loob ng City of Naga. Alright, dito na tayo sa Naga City Rotonda. Parang mapag Mapag. Okay, palabas na tayo ng Barangay Mabolo. Ayan, sa mga bagong rider, kakaliwa tayo dito going to the left Natanggal kasi yung pangalan ng bridge, Mabolo Bridge yan. So parehas ng tapos. Grabe ang fog mga kabarako. Mukhang napakahirap ng visibility natin ngayon. Oh no. Uy, halos wala tayong makita mga kabarako Oh, wala tayong makita. Alokohan yan. Ginagawa mo. Para tayo sa Baguio. Alokohan na tayo yan. ng Milaor. Drive slowly lang tayo. Makakasabahin tayo ngayon pa uwi. Yabi, first time natin maka-encounter ng ganito Paano ganito masabi? kakapal. Alright, dito papasok ng mismong bayan ng Milaor. So pagkadating dito sa may area to, dito sa may crossing na yan, may tulay kasi dito. Ito lagi natin pinapaalaala to, may tulay dito. Yung iba kasi masyado nagmamabilis, hindi na napapansin may tulay dyan, bigla silang aangat ngayon. Gugulat sila tapos maliit pa. So yan mga sistema ng kalsada dito sa bayan ng Milaor. Si Pops GM yata yun, Pops GM Dezu. Mga kaputi naalala ko, shoutout sa iyo Pops from bayan ng Milaor. Tama ba? Tama. Dami kasi nagpapashoutout, nakakalimutan natin. Sana all. So again, ingat tayo dito sa mismong bayan ng Milaor. Naging accident prone area na kasi itong lugar na to. Kapal lang ang mugo, grabe. 2 beses na yan! Woo! 6:25, bayan na tayo ng San Fernando Camsur. Baka may mga viewers tayo from San Fernando. Shoutout sa inyo. Grabe.
Grabe, balot na balot talaga. Alright, let's go. Grabe kapal talaga mga kabarako. 6:30 ng umaga. Yun, nag-settle na ang fog dito. Pagpasok natin ng kalagitnaan ng bayan ng San Fernando. Ito nga pala yung lagi nating ina-update na Pamukid Bridge. Okay na, may harang na lang sa gitna. Alright, lumabas na ang haring araw dito sa bayan ng San Fernando. Good morning again. (6:33) ng umaga. Nasa bayan na tayo ng Pamplona. Ayun, magpasok natin ang bayan ng Pamplona. 4 na lanes na yan, oh. Problema kasi ginagawang istambayan yung outer lane eh. Kaliwat kanan ng overtake dito, kaya ingat-ingat tayo. Oh no! Yan ang mahirap pagka 4 na lane eh. Alam ko marami ito sa may LTO eh, itong area na to, yung hindi pa natatapos yung widening. Okay, 6:36. May nagre-request sa atin, pasukin daw natin itong pinaka-town proper ng Pamplona. Sige, kanan tayo dito. Pero magtanong muna tayo. Hi! Ganoon po karayo ang sentro ng Pamplona? Pamplona? Oo. Araw na, pag ano mo lang dyan. Diretso lang. Pamplona na? Ay, okay po. Sentro na yan. Okay po. Salamat. So, malapit lang pala. Pamplona Fire Station. Maayos na rin pala ang kalsada dito. Malapit lang daw eh. Siguro mga 1 kilometer. Tatanungin nyo ako, first time kong papasok dito. Hindi pa tayo nagmotor, di tayo makakarating dito sa kahit dito sa sariling bayan natin. Sinungaling ka! Sariling probinsya. Maganda ang kalsada. May ano, puro kahoy. Pamplona National High School. Ay, may sementeryo. Siguro ito na ang pinakasentro. Pamplona Central School. Ayun, good morning sa mga taga-bayan ng Pamplona. Mana yung natabi ng sentro kang Pamplona? Sentro kang Pamplona? Oh, yeah. Ayun, ano yung kalabanan eh? Ito na pala eh, may release ng tren. Yun na pala, ito na pala ang pinakamismong sentro. Maliit lang pala. Maliit lang, maliit. Naalala ko na naman yung bata kami nung pagdaan ng mga release or pagsakay sa mga tren. Palabas na tayo sa mismong bayan ng Pamplona. Alright, labas na tayo ng sentro ng Pamplona. Next time Pasakaw. Dati pumasok na kami dyan. Ang problema, pagdating namin sa dulo, puro ginagawa yung mga kalsada. Kaya umatras kami. Next time naman yung Pasakaw na yan. Alright, let's go. Dito na naman tayo sa maluluwag na bahagi ng Pamplona Kamsur. Ayun, may mga street light, no? Mukhang maganda. Kung maganda yung pagkakabilaan, ano? Kung may mga tumatawid dito ng alanganin. Oh no! Mambolo Nuevo, Libmanan, Kamsur. Siyempre shoutout sa mga taga-bayan ng Libmanan. 6:58 AM. Libmanan na tayo. Kanan muna tayo dito. Pasok tayo. Bahay Bridge 703, pasok tayo sandali ng sentro ng Libmanan. Ako, di ko na itanong kung gaano kalayo ito. Hindi, wow. Tanong muna tayo kay ate. Pwede po maghapot? Ang sentro kang Libmanan, harayo pa po? Direct ka pa po. Harayo po yun? Oo, harayo pa po. Lagi pa kamo sa tulay.
Mga pirang minutos daw. Tulay. Sarang tulay man lang po nga agihon nito tapos pagka labas nito naman sa tulay, maligo ka mo kasi. Tapos diretso lang yan ako mo sa sentro. Malayo pa po yun? Iyo po. Mga ilang minutes? Dahil naman po masarang oras, mga 30 minutes ano kami. Ang layo. Ang layo pala. Next time na lang pag sige po, salamat. Paki. Layo. Grabe yung 7:06 ng umaga. Shoutout sa mga taga-bayan ng Libmanan. Nandito na tayo sa San Isidro, Libmanan, Kamsur. Ang layo pa pala ng sentro na yun. Barangay Sigamot. Tanong nga muna tayo. Ride safe mga brother. Kita nyo, bibilis sa mga sasakyan dito sa Libmanan, oh, grabe. Oh no! Alright, Sitio Tumanan na pala to, Barangay Sigamot. Mula dito, yung kahabaan na ito, Sitio Tumanan na. Shoutout kay Pops King ng Sitio Tumanan, Sigamot, Libmanan, Kamsur. Sarap ng dumaan dito eh. Maayos na oh. Ito na lang mga lupa oh, di pa natatanggal. Okay, 7:21 AM, Tara Sipokot na tayo. Yan, mga paboritong tambayan dito, stop over ng mga riders, mga biyahero. Yang Petron na Tara, Caltex Tara, 7-Eleven dyan. Siyempre, itong Jollibee dito. Mukhang punong-puno. Yun. Mukhang maayos ang panahon sa Camarines Norte ngayong araw. Siguro pwede tayong dumaan dyan. To Sipokot, to Naga. Let's go! Sipokot Bridge na tayo. Mukhang maayos ang panahon. Yung sentro ng Sipokot nasa Maharlika Highway lang din. Pag planong dadaan dito, kailangan pagpasok mo ng Sipokot, magpagas ka na kasi malayo-layo ang mga gas station, mga agwat ng gas station dito. Ito pa isang bayan na hindi natin napupuntahan. Itong papunta ng kanan, papunta ng bayan ng Kabusaw. Ayan, syempre shoutout sa mga taga-bayan ng Sipokot. Yan, kay Pops Stanley Alfaro. 7:25 tayo pumasok. Mga 11:25 or 11:30 tayo makakarating ng Tabogon nito. Depende sa magiging pacing natin. Wanto sa banking na naman to ah. Alam niya, yabang mo. 30 to 50 kilometers yata ang idadagdag sa biyahe. Bahala ka sa buhay mo. Kita nyo naman yan, oh, parang kuweba. Hindi, kuweba wow. ng mga puno. Wala kang makita, di tumatagos ang sikat ng araw dito sa kapal ng puno. Hindi totoo yan. Ay, grabe, ganda dito oh. I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease.
I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots. You are not as tough as Bicol Natural Park area, 5,466.35 hectares. Municipalities of Basud, San Lorenzo, Lupin, Sipocot, Province of Cam Norte and Cam Sur. Pasok na tayo ng Bahi Bridge. Welcome to Camarines Norte. Nasa Basud na tayo. Ito na tayo sa Bitukang Manok. Sa mga nagtatalo-talo ng Bitukang Manok, yung Bitukang Manok sa Quezon, ang tawag ng mga taga Quezon doon talagang Bitukang Manok din. Hindi Pero totoo yan. originally, sabi nila ng mga taga rito, ito ang pinaka-original na Bitukang Manok. Paano masabi? May siya sa aerial shot kasi nga para siyang bituka ng manok. Pero yung doon, Bitukang Manok din tawag nila doon. Darang may problema ka. Yung Old Zigzag Road. But anyway, Bitukang Manok ng Camarines Norte ng Bicol Region. Woo! Ginagawa mo. Pantosawang hilo to mga kabarako. Let's go! Hindi totoo yan. Sabi nila, pag simula dyan sa may patrol base na yun ng mga sundalo, dyan pala nag-i-start ang Bitukang Manok. Well, napaka-solid. Sana next na daan natin dito, may drone na tayo para makita natin yung pinakataas. Barangay Kaayunan, Basud, Cam Norte na tayo. 809 San Felipe na yata to. Purok 7 Barangay San Felipe, Basud, Camarines Norte. Okay, shoutout ka pala kay Paps Joray. Ito Paps, nakadaan tayo pabalik. So, pagpasok mo ng San Felipe, Basud, Kaayunan, yun na yung simula ng madidilim na area. Darang may problema ka. Sipocot. Yan, San Felipe Elementary School. Ito na yata sentro nila. Parish of St. Philip the Apostle, San Felipe, Basud. 8:21 AM. Center na tayo ng bayan ng Basud, Camarines Norte. Diet na tayo. Ay, wala na yung arko nila doon. Tanggal na pala yung arko nila doon. Wala na yung mga arko. 8:27 AM. Dito na tayo sa may Daet. Nandito na rin lang tayo. Daan na tayo sa may Bagasbas Beach. 6 point something kilometers lang naman. Let's go. Welcome to Daet, Camarines Norte State College. Kung tatanungin nyo ulit, kung kami tatanungin nyo, first time namin makapasok dito sa mismong bayan ng or sentro ng Daet, Kapitolyo ng Camarines Norte. Grabe, napakaganda. Check natin. (8:49 AM) dito na kami sa may Bagasbas Beach. Ang lalakan yung alon, grabe. Kaya pala tinawag na surfing capital ito. Yun, no? Lalakas ang ano, no?
Pinakamahabang boulevard daw to eh. On a rainy storm, I feel there's no one to save me. Nothing really got away, I'm driving me crazy. Need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, it's never the same. I kinda like the way you numb all the pain. I'm going under and this time I'm feeling no one to save me. Dito tayo ngayon sa Bagasbas Boulevard, Bagasbas Beach. Ayan o, nakikita niyo sa aking background. Napakahaba ng boulevard na ito. Hindi totoo yan. Ayun. Dito pa sa kabila. Ayan. At tingnan niyo yung alon. Napakatataas. Pero kami doon nakita kanina sa may unahan, nagsisurf. Surfing. Walang tinatag na surfing capital of the Philippines, ang Bagasbas Boulevard. Sige na, Dito to bye-bye. Mainit na. Grabe, lalaki talaga ng alon ah. Grabe na naman mga alon yan oh. Ginagawa mo. That is Bagasbas Beach for you. Hindi na dayo talaga to ah. Sarap sana maligo dito ah. No traffic. Alright, 9:03 na ng umaga. Labas na tayo ng Bagasbas. Dire-diretso na tayo mga kabarako. Masyado tayong gagabihin. Layo pa ng biyahe natin. Ay! Nakilala tayo nun. Shoutout kay kuya. Buti naka-on ako. Bagasbas Elementary School. Shoutout kay kuya, yung tricycle driver. SM City Daet. (9/11) Talisay na tayo. Talisay town proper. Ay, yes, mukhang magandang panahon talaga dito. Maliwanag ang bundok doon sa harap. Mukhang hindi tayo babagyuhin sa labo. 9:17 AM, Binsons, Camarines Norte na tayo. Alright, 9:20 ng umaga. Nasa bahay na tayo ng Labo. Ito pinakamahaba mga kabarako, 52 barangays kung di tayo nagkakamali. Mga more or less 1.5 hours na bakbakan. Kung mamalasing ka pa, maulan, 2 oras. Siyempre shoutout sa mga taga Camarines Norte, sa mga taga bayan ng Labo. Welcome sa Labo Bridge. Uy, grabe. Siguro Mount Labo ba yan? Mount Labo. Dito sinasabi nila Mount Labo. So dito na tayo sa sentro ng bayan ng Labo. Ang sentro ng bayan ng Labo nasa dulo na halos. Boundary na ng Vinsons. Ito yung kanilang pusaling pampamahalaan ng Labo. Second gas up natin dito sa Shell Labo, 330 pesos, 4.5
0.73 liters. 72 ang unleaded sa Shell, mga kabarako. Napakamura. Hindi, wow. Kalamunding, labo na tayo. May kasabahin tayo. Siguro taga Camnor itong mga to. Manila to the left, Pusip Panginiban to the right. Ito ay Barangay Malangkaw, Basud. Yun o! Baliw kaya niya eh. Hindi, wow. Solid, solid, solid. Hindi, wow. Mag-overshoot tayo. Buenos mo naman. Higa akong higa. Hindi, wow. Tibay ng labo. Ginagawa mo. Ayaw na namin. Dagiit, Barangay Dagiit na tayo. Diet Express nasiraan. Naku. Oh no. Yan ang mahirap pag nasisiraan. Bahala talaga. 9:45 exactly, mga kabarako. Nabuongan Bridge na tayo. Bagong silang pa lang tayo, mga kabarako. Labo, Camarines Norte. May kasabay tayo dito mga big bike sa harap natin. Alright, 10-10 mga kabarako. Woo! Want to sawa talaga tong labo na ito. Alokohan Buti yan. na lang, maayos ang panahon. Kita nyo mga kurbada dito, grabe. Ginagawa mo. Baliw kaya niya eh. Ay, overshoot. Buenos mo naman. Barangay Amamiam na tayo. Bahala ka sa buhay mo. 10:15 AM. Barangay Kanapawan na tayo. Nakakahilo, grabe. Buti na nagugutom na kami. Nahihilo na kami. You know, Raguok, labo na tayo. 10:25 Tigbinan, Labo, Cam Norte na tayo. Sabi sa inyo eh, pwede mo nang baliktarin damit mo dito eh. Gisikan, Labo na tayo. Bayabas, Labo, Cam Norte na tayo. Santa Elena na tayo. Picture nga muna tayo dito. Barangay Bulala, Santa Elena, Cam Norte na tayo. 10:38 AM. Buti nakamitchilin tayo, mga kabarako. Hindi, wow. Sabay tayo, dalawa. Siguro mga taga Cam Norte to. Daming bit-bit ah. Shoutout sa inyo mga brother. Ginagawa mo. Masarap maligo ah.
Kalokohan yan. Nakakapagod na. Ginusto mo yan eh. Nagpasarap eh. Grabe. Sakit na ng tumbong ko rito. Parang may problema ka. Alright, ingat lang tayo sa mga ginagawang bahagi ng kalsada dito sa may Santa Elena. Ayan, widening ata yan. Pagka sobrang blind, busina. Widening and wrapping. Yan wala pa yun ang huling pagdaan natin. Ay, grabe naman. Tingnan mo yung mga punong yan ang tatanda na. Pero sigurado wag nag-widening, dama yan. Sayang sayang. Minisag Bridge. Malapit na yata tayo sa sentro, mga kabarako. Alright, 10:46. Nasa sentro na tayo ng Santa Elena, mga kabarako. Dito na tayo mag-live. Short live lang tayo dito, FB sa Santa Elena, Camarines Norte. Syempre shout out kay Paps Simoto Rodriguez, ang dating tambay ng Caltex Santa Elena. Nakita ko yung chat mo, Paps kaya hindi pwedeng hindi tayo titigil dyan kahit short live. Alright, thank you sa mga sumilip sa live natin kahit mga busy. Right, let's go, let's go. Ongoing na pala mga widening dito sa Santa Elena. Makahadok, Santa Elena, Cam Norte na tayo. Malapit-lapit na tayo sa Tabogon. Kabuluan, Santa Elena na tayo. Yung pagpasok mo dito sa may Santa Elena galing ng NCR, medyo pangat yung kalsada. Ito yung mga luma na talaga 11:10 ng umaga. Grabe. Tabogo na tayo. Kalawag na kami kakain ni Mrs. Barako. Alright, busin na tayo. Pagpasok mo ng Bicol, busina ka. Parang tradisyon. Paglabas mo ng Bicol, ibig sabihin parang welcome to Bicol. Tapos paglabas mo, busina ulit. Para ibig sabihin, thank you. Yan, gawin nating tradisyon yan. By the way, 11:13 AM, we are in Calawag, Quezon. Shoutout sa mga taga Calawag. Yeah.